Ano, may kumari. Sasao. Hello, Mare. Nimbag nga rabi mat. Ay, ni kumpare. Awan mo tinima ito'y, Mare. Uwan, awan. Ay, dato'y mo ti paren. Ay, nagamin, Mare. Ang pay gamin, takanain mo lang nga banbantayan nila kay mo. Ang pay kanain mo lang nga damag-damagan mo, ayan na. Tuladan na ka de. Tsak ngamin, Mare, hang ko nga banbantayan nila kay ko. Ay, apo, pumanawon no saan ka, ang bibiyang ko, ah. Uwan, hang ko nga i-check pa iti cellphone na. Nuwad dati ka-chat na, wano dati kwa na ta, ang bibiyang ko. Ag-chat no tumawag man kanya, ang bibiyang ko, ay na pumareg, banbanog ka lang. Uwan, hang ko nga i-check dagiti messages na, kada tawag na, makaam mo isuna. Kinwan, Mare, hang ko nga banbantayan, ang tayo niya isuna gold. Ay, sus, apo. Ay, haan, Mare. Uwan, mo gaming nga banbantayan tuladan na. Tuwan, hang ko nga kitkitaan ti cellphone na. Ang bibiyang ko. Urepe aduti ka-chat kin ka-text na wano katawag na ko. Ang bibiyang ko, ah. Ramiden na latati kay kayat na. Tibiyag. Sige nga rod ko, Mare. Sige, sige. Ina, apaw. Madi banbantayan gaya mama di ngay check at tagar ti cellphone ko. Tanda ka man. Badik pa nga nalpas ngayon check dagiti messages mo. Nagpudno ka man de. Sino dahi ti kachacha mo?